Sa oras mo nira? Aw, pwede pa na yun. Bye. Aw, pwede pa. Naig gaya na rin. Wala, free lang. Okay. Basta yun. Hindi nga kaya sir is art is even sa Arcadia Collective. Tapos hindi rin ang minisip sa mga na brown na doon. Okay na. Hindi lang din tayo sa glass there. Amo ra nindo kay